Congratulations! May business idea ka ba? Ang tanong, paano magsisimula? Yan po ang sasagutin natin sa video na ito. So if you're interested, tune in. Don't tune out. Hi there, this is Chinky Tan, your pambansang wealth coach. Thank you very much for tuning in for this episode po natin na ito. Naku, super excited po ako sa video na ito. Sa video na ito, pag-uusapan po natin ang 10 steps to turn your business ideas into reality. Kaya medyo mahaba-haba tong session na ito. Ang gagawin po natin, educational to. This is a free session para ka na rin nag-attend ng workshop and webinar na ito. Okay, so ang gagawin po natin, magkailangan kumuha kayo ng ballpen, magsulat, at gagawin nyo na itong parang ano, guide nyo on how to start. Alam nyo, marami sa atin po ang gusto magsimula ng negosyo. Maybe may maganda kang business idea, pero ang problem, ang tanong, saan ako magsisimula? Kaya don't worry right now, so let us start with step number one. Bago kayo mag-umpisa, research your idea. Alam mo, ang idea po ay parang binhi, no? Na tinatanim ko. So, importante na itanim mo talaga yung binhi. Tapos, kailangan pangalagaan. Like for example, paano tayo magre-research? Like for example, tatanungin natin, sino kaya mga tao na nangangailangan ng ganitong produkto at servisyo? Mahirap kasi sa totoo lang. Ako, I always tell people, kung mag-umpisa ka, huwag ka mag-umpisa lang sa produkto. Umpisaan mo yung target market mo. Kasi ultimately, pag walang bibili ng produkto mo, wala kang mabebenta. Agree? Oh, so, ask yourself, para ba kanino itong product na ito, tapos gagamitin ba talaga nito, yun ba talaga ang problema nila, kaano ba kalaki ang market na ito, nasosolve ba yung problema, yung pain point ng target market mo. So these are the things that you need to ask yourself, no? And once you already have research, especially i-research na rin, meron ba kayong competition, di ba, malaki ba, marami bang competition, at ano yung tinatawag mong USP. USP stands for Unique Selling Proposition. Paano ka naiiba? Bakit sila bibili sa iyo compared to the others? So research muna. Okay, that's the first step. So once nagawa mo ng research, let's go to step number two. Step number two, isumulat ka na ng business plan. Kasi yung research is just the tip of the iceberg. Tapos ang pinaka-exciting part, kailangan ilagay mo na yung business plan mo. So mag-uumpisa ka talaga, honestly, with your vision. Ano ba nakikita mo? Ano ba plans mo for business? How do you want this, no, product and service to help the people? Okay, ano ba yung nakikita mo? Like for example, ang vision ko talaga kung bakit ko ginagawa itong ginagawa ko is to see every Filipino to become an ipunaryo. Yung nakikita ko na darating ang panahon na maraming Pilipino ang mag-iipon. So pagkatapos ng vision, lagay mo na yung mission mo. Paano mo matutulungan ang mga tao na, like for example, sa produkto mo, sa service mo, diba? On my end, ang mission ko naman is to help people or to educate people to become wealthy and debt free. Gusto ko naman sila talagang makawala sa utang, diba? Tapos madagdagan ng income nila para maging ipunari sila. Does it make sense? And then after that, pag natapos na, siyempre, punta ka na sa pricing and strategy mo. Magkano product mo, service, no? Again, gagawin mo na naman yung SWOT, no? Yung parang strength, weakness, opportunities, and threats. Aalamin mo kung ano yung ginagawa nila, ano yung impression nila. Tapos, magpo-position ka. Is it higher? Is it lower? Or is it at par? Pareho lang kayo. And then once na naayos mo na yung lahat na yan, then pasok mo tayo sa marketing and advertising. Ito na yung pagpapakilala ng produkto mo. Ang tanong na lang, is it online or traditional? With online, syempre social media, mas affordable, 24/7, traditional, radio, TV, print, yan ang gagamitin mo. And last, yung objectives. No? At saka, ano bang goal mo for the first 3 months, 6 months in your operation? Diba? Kailangan ka magbe-break even, yun ang pinaka, kailangan may plano ka. And then last, yung action plan. Ano yung kailangan mong gawin para ma-achieve mo itong part na ito? Yes, I know guys, no, this may be too much for you habang pinapanood mo to, pero I don't expect you to absorb everything that I'm teaching you right now in just one sitting. Ang gusto ko, ito na magiging guide nyo. This will be your guide already in starting your business. Grabe tong session natin na ito. So guys, if you want to know on how you really want to write a business plan towards the end of this video na ito, meron akong papakita sa inyo na isang tool na pwede nyong gamitin on how you can write a good business plan.
Okay, and then number three, the third thing na kailangan mo na gawin pag meron ka ng business plan is create a budget. Kailangan gumawa ka na ng budget. May budget ka na kasi kailangan mo ng puhunan. So ask yourself, magkano kailangan mo to start, di ba, yung business? Di ba? Siyempre, start ko ng raw materials, products na gusto mo bilhin, di ba? And make sure lang, suggestion ko, mag-startup ka, ipunin mo muna yung pera mo pag first time, huwag mong utangin. Kasi pagka inutang mo, ang taas ng chance, ang risk na mawala. Kasi lalo pang inutang, tapos nawala, nalugi, and then magbabayad ka ng interest. Unlike, pag pera mo yan, at least nawala lang yung principal. Wala kang babayarang interest, wala kang stress. Agree? So, pagkatapos yan, eh, alamin mo na yung startup cost mo rin kung talagang gusto mo na mag-formalize, di ba? Business permits, equipment, legal fees, mga kailangan mong for market and research, inventory, trademark, at marami pang iba. So, yan ang kailangan nating malalaman. At hindi pa kasama tong ongoing cost na tinatawag kasi ito yung mga tinatawag nating CAPEX. Eh. O ito lang, bigyan ko kayo ng idea. Ang ibig sabihin po ng CAPEX is capital expenditure. Ito yung more or less mga one-time cost lang yan. One-time business permit. One-time lang yan. Yung papagawa ng lugar, di ba? Yung renovation ng lugar, one-time lang yan. Pero meron tayong tinatawag na OPEX. Ang ibig sabihin naman po ng OPEX is operational expense. When you talk about operational expense, your monthly naman expenses na regular na to. Rent, tapos yung tao, pagkain, travel expense, di ba? Utilities, salaries. So yun. Yan naman po, kailangan din isama rin po natin sa ating budget o budget. Oh. Guys, I hope that you are learning. Grabe, no? Pag mag-start ng business, ang dami talagang iniisip. So, ito rin ha. So, importante po, this part naman po, importante na kung gusto nyo malaman talaga ang how really to do a detailed plan. Later again, in this session, may papakita po kasi yung tool that you can use. And then, number four, step four na po tayo. Decide on a business structure. Kung nililegalize mo na talaga, alamin mo kung sole proprietor ba? O ikaw lang may-ari? Partnership ba? Cooperative ba? Cooperation ba? A single, parang single corporation. Meron na rin pong single corporation ngayon. Since nagsisimula kayo, you don't have to decide immediately. Hindi mo naman kailangan gawin to kaagad. Pero pag ikaw nasa punto ka na, gusto mo na talagang illegalize, you have to do this. Okay? So more or less, it will take you a few months, no? More or less, mga 3 months to 6 months before forming a legal entity. Pero keep in mind na pwede itong baguhin as time goes by, lalo na kung lumaki na agad ang negosyo nyo. And may mga nagtatanong sa inyo, Chinky, saan naman ako pupunta para maayos itong mga SEC and permit na ito? Later, bibigay ko rin sa inyo ang info saan kayo pupunta at ano yung tatawagan nyo, anong government agency. And one more, finally, isa pa. Name your business. That's step number 5 na. Eh, syempre, kailangan may branding ka na. Ito yung fun part ng pagiging isang negosyante. Pero I think this will be challenging. Ang importante talaga is about branding. Yung pangalan, di ba? Yung pangalan na dapat sana mabilis na maalala. Hindi yung mahaba, yung parang lalo na yung pagkahaba-haba, yung spelling, napakahirap i-spell. Ay, grabe. Ang hirap yan sa marketing. Ang hirap yan pagpakilala. Diba? Alam mo, sa panahon ngayon, the easier, the better. Dapat madaling i-spell, madaling i-pronounce, dapat unique, original. Oo. So, like for example, yung brand ko na ginagamit ko, Chink Positive. Diba? Think positive. Think. Tapos since Chinkitan, ginawa nilang C-H-I-N-K, Chink Positive. Ang yun, it's so easy to remember. Yun nga, you want to be optimistic, you have to think positive, kaya remember, Chink Positive. Oh. Diba? Dapat relevant yan sa ginagawa mo, relevant sa negosyo mo. Oo. So, importante yung branding o yung pangalan para mabilis ang recall. Okay? So guys, actually, ito lang po ang bago pa tayo magpatuloy, babatingin ko lang si Justin Espiritu. Okay, madalas na manood ang vlog natin yan, si Edit Farming, asak si Brian Chan Calote. Maraming salamat. Actually, 10 steps to eh, pero ang binigay ko lang po sa inyo is 1 to 5. Pero kung gusto nyo talaga malaman, mga kaiponaryo, ang buong step na ito, may maganda akong balita.
bago yung magandang balita, itong tatanungan ko po sa inyo, may natutunan ba kayo ngayon from step 1 to 5? May natutunan na ba kayo? Type yes kung may natutunan kayo o sa comment section. So kung nabitin po kayo, huwag kayong mag-alala. Alam nyo ba, lahat ng tinuro ko po sa inyo ay galing lang to sa chapter ng latest book of My Negosyo Diary. At marami pa kayong matutunan aside from this. Grabe, grabe. Kaya nga, kung gusto nyo makuha yung buong version, yung how to create a business plan, tapos saan nyo malalaman, sa kukuha ng permit, lahat, nandito na po, step-by-step guide na po yan. So if you want to know more, my friends, all you need to do is just click on the link below. Hanapin nyo na yung link. Orderin nyo nitong libro na ito, My Negosyo Diary. My Negosyo Diary. At marami kayong matutunan aside from this. Guys, maraming maraming salamat. At I hope that you learned something. And please share this video to some of your friends who are interested to start their own business. Tatandaan, pagyaman ko ay napag-aaralan. This Chikitan saying to every problem, there's always a solution. If you're not part of the solution, you're part of the problem. Always change positive. Bye!